May video na kami, mami. Lahat na. Mami. Wala ka dito. Ano ba yan? Ay ko. Buti mo, hindi ka Ay, ang ganda na. Ay, tingnan mo ito ni Che. Paano naman kayo? Seryoso naman kayo. Dapat maganda tayo. Makahanap tayo ng papa. Ang pangit. Qatar. Qatar. Ate Ted, bakit na? Paano yan? Oh, stop. Grabe. Asan na? Yung lips. Ito. Ano yan? Ano yan? Ko. Bakla, paano ba ito? Paano ko papatayin? Papatayin ka baga? Ano ko? Diyos ko, magagalit talaga. Yun!